₱50 million para sa sinumang makapapatay sa Pangulo, isang litrato ng security guard ang kumalat online na nagbabanta rin sa buhay ng Pangulo. Yan ang tinutukan ni John Consuda. Kalat sa social media ang larawan na ito ng isang security guard na naka-dirty finger. Ang caption, banta na patayin si Pangulong Rodrigo Duterte. Mayroon pang image doon na nagkaroon ng dirty finger at tinahamon niya at papatayin niya daw si Presidente. So napag-utusan kami na sundan yung mga leads, yun nga, nakuha namin yung supposedly nag-post. Pero nang matunto ng security guard na nasa larawan, sabi niya, hindi raw siya ang nag-post ng larawan at nagsulat ng mapagbantang caption. Yung dirty finger na po yun, sir, 2016 po yun o 2017 na po yung picture na yun. Tapos, pinag-combine po dun sa picture ni Sir Presidente Duterte na nag-post na hamunin tapos pinagmumurahin at ano, papatayin ko po daw. Sabi po dun sa post, nag-viral na po. Eh, siyempre, kinabahan ako. Ang dami po nagsasabi sa akin na papatayin daw po ako, pinagbabantaan po ako ng mga tao. Ang tunay na nag-post, Ruling and Rapid Operation ng NBI Cybercrime Division. Yan ang 20 taong gulang na si Shirley, di niya tunay na pangalan. Pag-amin niya, siya ang gumawa ng fake account at nag-post ng mensahe dahil umano sa kanyang matinding galit sa asawa na nang iwan na raw sa kanya. So, sobrang galit lang po. Tapos hindi ko po akalain na ganun po yung nangyayari. Yung nagbabiral po, Mr. President, humihingi po ko ng humanin po sa inyo. Hindi ko po gustong gawin na magamay po kayo sa away namin mag-asawa. Ininquest na sa reklamong identity theft at grave threats ang suspect. Inaresto naman ng IDJ Akras sa Boracay ang isang 40 anyos na lalaki na nag-post na magbibigay siya ng 100 milyong piso sa makakapatay sa Pangulo. Kinasuhan na ng reklamong inciting to sedition ang lalaki. John Consulta, nakatutok 24 oras. Samantala, isang babae sa Cordova, Cebu ang inaresto dahil din sa pagpo-post sa social media ng alok na ₱75 million sa sinumang makapapatay kay Pangulong Duterte.